Magandang gabi sa lahat. December 26, 2021. Ang location ko po ay nandito ako sa Columbus, Ohio, USA. Ngayon guys, ang i-content ko ay subscriber ko na dati nagtanong-tanong lang, tapos ngayon isa na siyang professional truck driver at kasama ko pa siya dito sa company ko. Siya po ay si Aaron. Baka nakapanood kayo sa previous vlog ko noong my first winter storm. Nandun si Aaron. Nung time na yon ay nagtitraining siya doon sa Highway 17, yung specific training para sa mountain terrain. Nagkataon na pareho kami ng load doon sa Kenora, Ontario. Ngayon ay first day niya na isa siyang solo driver. Siya na lang mag-isa, wala nang trainer. Nagkakita kami kanina sa yard, tapos pareho kami ng border crossing sa Detroit, Michigan, USA. Si Aaron po ay subscriber ko. Napanood niya yung mga videos ko before nung ako pa ay nag-umpisa. Baguhan pa kasi this year pa ako naging trucker. May mga videos din ako na yung sa pag-aaral ko ay natanggap na sa trabaho. Napapanood ni Aaron. May this year, nag-text po siya sa akin. Nagtanong siya, nag-inquire kung ano daw ang gawin niya para maging isang truck driver dito sa Canada. Yun, na-replyan ko siya. Sinabihan ko na enroll lang sa AZ or Class 1 School, yung tinatawag na MELT program, MELT, Mandatory Entry Level Training Program. Dito kasi sa Canada, kung gusto mo maging isang trucker, napakadali lang. Mag-enroll ka lang sa MELT program, mag-road test sa ministry. After that, kung pumasa ka, may license ka na, mag-apply na ng company para sa magdadrive na ng truck. That was May. Nag-text siya, pinadalhan ko pa siya ng picture ng yung libro na reviewer nung mabili sa Canadian Tire para may reference kung ano ang bilhin niya na libro, yung sa air brake at saka yung sa tractor. September, after 4 months, nag-text siya ulit sa akin. Nag-inform siya na sabi niya, "Kuya, nakapasa na po ako. Kakapasa ko pa lang." Ang sabi niya, "Kuya, gusto kong mag-apply sa inyo." Agad-agad, pinorward ko yung details niya doon sa company namin. Tapos siya po ay na-consider, na-hire po siya. Yung company namin, may program sila para sa mga new drivers. Katulad ko, pareho kami ng program ni Aaron. I-train kami, tuturuan kami, lahat-lahat. Bali, program siya para talaga sa mga new driver. Kaya ako napasok dito kasi itong company na to, ni-research ko na matagal na. Ang kaso nga lang, ang information na nalaman ko before is ang hiring doon sa Winnipeg. Wala sa Mississauga, doon sa Toronto. Maraming salamat. Shout out kay Pinoy Trucker at saka kay Palaboy na Pinoy, kay Benjo at saka kay Marco. Dahil sa kanila, nalaman ko na pwede palang mag-apply sa Mississauga, sa Toronto. Ang nangyari kasi is, nung time na si Pinoy Trucker ay pumunta ng Toronto, doon sa Torque pa siya, nag-meet up kami, may vlog ako na meet up kami, napanood ngayon ni Palaboy na Pinoy. Sinabihan ni Palaboy si Pinoy Trucker na sabihan mo si Marlon na kung gusto niyang mag-apply dito sa company na to, maganda ang training program nila kasi galing ako doon, galing si Palaboy dito. So yun nga, na parang na-relay yung information sa akin through Pinoy Trucker. Maraming salamat sa inyo, dahil sa inyo kaya nandito ako sa company na to. Ako po ay natulungan, kaya parang pay it forward, no? So gusto ko ring tumulong, parang ipasa ko yung tulong na tanggap ko. Si Aaron ay first day niya ngayon. Nagkataon na pareho kami na first day. Ang original na route ko sana ay papunta ng North Carolina. Pero may sitwasyon kasi kanina doon sa yard namin na hindi ko ma-pull out yung trailer. Hindi ko na ma-meet ngayon yung appointment meat inspection ko sa Buffalo, New York. Kaya pinalitan ang load ko. Ang pinalit ay papunta dito sa Columbus, Ohio, which is pareho kami ni Aaron ng border crossing sa Detroit, Michigan kasi siya ay papunta ng Wisconsin. Timing na magkalapit lang yung oras namin, yung starting time, naabutan ko si Aaron sa Flying J sa May London, Ontario kasi magpatimbang siya dahil ang karga niya, ang load niya ay mabibigat. So kailangan alamin ang weight distribution sa sasakyan niya, sa steer, sa drive, tapos yung sa tandem, sa trailer. Maganda rin na naabutan ko siya kasi nabigyan ko siya ng heads up, no, kung anong mga kailangan gawin na hindi ko nasabi sa kanya noon. Katulad sa GPS, tinulungan ko siya paano pag yung update, pag shape kasi
iba yung way na padadaanin sa kanya. Other way, which is may way na dapat yung dinadaanan namin. So, tinuruan ko siya paano pag-shape sa pagtimbang, sa cut scale. Tinuruan ko siya paano doon sa apps para convenient, no? Hindi na yung timbang ka tapos paparking ka pa, pupunta ka pa doon sa cashier, kunin mo yung resibo. Dito na lahat yung sa amin, yung sa akin, ginagawa namin, dito na sa app. So wala nang babaan, convenient na. After sa Flying J, kasi pareho kami ng tawiran sa Detroit, Michigan, sinabihan ko na lang si Aaron na sunod na lang siya sa akin para diretso-diretso na, no, wala na siyang intindihin. After sa border crossing, kami ay maghiwalay na kasi ako ay papunta ng sa I-75 South, si Aaron ay papunta ng 94 West, papunta siya ng Wisconsin. Para sa mga katulad ni Aaron, no, na nandito sa Canada tapos gusto nyong maging isang truck driver, napakadali lang. Dito nga sa Canada, sabi ko is mag-enroll lang ng AZ or Class 1 MELT program. After magpa-road test sa ministry, kung makapasa ka, may license ka na, pwede nang mag-apply. Katulad ko, katulad kay Aaron, at saka kay Lloyd, saka kay Joel, kay Erwin din, wala po kami mga experience. Talagang walang idea yung pag-drive sa truck. Pero nag-enroll kami sa school, yun, ito, professional truck driver na kami. Yung mga nasa Pilipinas, may natatanggap kasi ako ng mga inquiries, mga tanong. Pag nasa labas kasi ng Canada, ang requirement ng Canada is you have to have 4 years of continuous tractor trailer experience. Yun ang talagang requirement nila. Kung wala kang experience, mahirap makapag-apply as a truck driver dito sa Canada. So ang gawin nyo lang, again, no, i-relay ko lang ang information, ang sinasabi ni Pinoy Trucker na mag-apply lang kayo ng kahit anong trabaho para makapunta dito sa Canada. Kahit anong trabaho dito sa Canada para maka-in lang kayo dito. Kasi once na nandito na kayo sa Canada, andun pala kasi Amerika dito. Pag nandun na kayo sa Canada is pwede na kayong mag-enroll doon sa yung katulad sa mga ginawa namin na mag-enroll sa school. Again, no, yung nasa labas ng Canada, required po kayo ng at least 4 years of continuous tractor trailer driver. Sa Pilipinas man kayo, nasa Europa, sa Saudi, basta yun ang requirement nila. Mag-inquire kayo, pwede kayo mag-inquire sa Mercan Canada. Mercan Canada. Good luck sa iyo, Aaron. Alam ko na kinakabahan ka, no? Yun din ang feeling ko nung first day ko, June 28, 2021. Tawag ka lang anytime. Pareho tayo mga baguhan, walang experience, so tulong-tulong tayo. Sa lahat, no, good vibes lang tayo. Iiwasan natin yung mga negative comments kasi ang hanap natin dito ay hindi kaaway. Ang hanap natin ay kaibigan, hindi ito sa mamayabang, no? Ang sa akin lang ay tulong-tulong lang, is share lang sa information about sa tracking, paano maging tracker dito sa Canada. Kaya kung pwede, good vibes lang yung mga comments. Binabati ko ang lahat ng Happy New Year. Drive safe, keep on tracking, and see you in 2022. Bye. Good morning. Dito ako sa yard, may puntahan tayo. Yan, no? Ano ni mo truck? Good morning. Ani Duta, good morning. Morning. Up. Dali. Oh, truck oy, limpyo ha oy. May mong carpet. Way carpet. Walay carpet. Walay carpet. Kung alang ani pero magtiniil ako diri. Okay, wala gi-cancel akong load. Usa okay na. Oo, kuya. Microwave nimo. Wala ko ni noodles. Kita natin yung truck ni si Aaron, no? First day niya ngayon. Ay, birthday. First day as a solo. Yan ang truck. Kinakabahan. Ito yung truck niya, oh. Kinakabahan na ako. Yung rice cooker nimo dako ra gamay sa ako, okay ra. Pero kuan, ganahan ako tong gamay kaso Pareha man tag microwave dinali. Pero kana siyang bed, ako nang ginaog kay para mabutangan ako gamit dito. Wapo kayo, oh. Paasa ka pa? Magpa-kuan ko Wisconsin. Wisconsin? Asa sa Wisconsin? Sa Prairie. Pa North Carolina ko, pero ang ako manggod koan, kinahanglan makahabol ko sa meat inspection sa Buffalo, pero wala naman, di na Di na mahabol. maabot mo? Kay puno man ang yard, dili na ako ma-pull out ang trailer na dito sa ilawom.
Pareha dito. Nasa to ako naitulo ka trailer ako. Kinahanglan ko mo leave og alas 6. Sa na oras ron? Alas 7 na. Wala na. I-cancel na ang load. Ami mo GPS kanay. Muni pa yan. Pag sulod ni mo sa truck, di mo nang i-on para off duty lang. Kaya ang sa US na kay 8. Pero kanang 8, Maplasan pa na tulog. ma-plus nagtulog, mo take a 30 minutes break. Di ba, i-comment ako first niya. Ang Oo. reward kay kuhaon na ako dito. Wala pa kay reward? Wala pa. Kuha ka dito. Ina nga, I need a reward Dali card, ron na rewards siya. card. Igor na may hatag dayo. Ay, atag ka. Karon Gahapon, kay gahapon, ari mi kuyog si Mrs. Kanang kuan, moto nag-PTI ko. PTI tanan pag human kay i-prepare na mo ang mga kuan, mga gamit, ang iso. May plaster diha. No, nya si Mrs. kay gitugnaw ana siya, sige ikuha na tong heater, di mo muga ng heater. Kani oh. Moy gani. Di mo nang ipasuga. Bantay ka ana. Asa may nakasit? Di kay pag una kay guba jud siya kuya. Di jud mo. Ay, i-on na i-on. Di jud mo dag. Di jud. Oh, kana oh. Kay usay off mo na. Yeah, gi set na mo na may guba sa kuan. Ano, iguba gyud? May guba sa internet. Si Mrs. ang naka-discover. Oh, na discover na ya. Maayo gyud ni mga Mrs. Thank you. Oh. Ang 360, Mrs. Okay na, 360. Pero may ko na check na natin yan. Okay, importante no, malukit kay basig asa ang unloading, basig lain na ang unload. Pero usay makulbaan siya sa 360 bitaw ka na malobat ko. Nya Ford mawad-an og signal makulbaan siya nganong natambay ko dito. Kanang lobat nga rason unacceptable na Unacceptable. kay mo cellphone mo gyud kay pinaka-importante all the time na ginay karga kanang mga rason nga lobat ko unacceptable na. Malubat gani ka naanay pasabot ana na hindi maayo. Oh, Mrs. Ang heater na ayo na. Naayon ang heater. Okay, maayo, init na. Gani kay nakitaan pa din ako kundi kay matugyo ko direk magbukod kog habol. Oh, diri na si Mrs. Oh, Yang diri gi-check siya. up diri. Oh, yang gi-check up, yang gitabangan ko niya magbutang sa mga gamit. Gi-audit daan. Sakinan. Shout out kay Mrs. Good job. May pa si Mrs. no na kita niya ang defect sa PTI. Oh. Heater. Unya imong defroster. Mas maayo Major pa ang defect PTI ba ng no? defroster? Defroster ana. Okay. Tanang gapon kinaaman ni siya. Oh. Kay kanid major defect ba na? Das na Wala. dili mo on. I-check mo yun. Ayos. Mas may pa si Mrs. nakita niyang kuan. Mas Oh, may pa man. mag-PTI na mo. Ayo, di lang kay sa PTI tanan monitoring ano na 360 lagi. Pareha basta mga misis, maayo na sila ana. Ayun na. Mo na ilang gift niya na ilang nga talent. Sige Okay, kaya. yayo. Thank you. Tawag ha, tawag. Mo tawag din ko. Si Aaron, first trip niya ron as solo driver. Tapos na ang kuan niya, training. So pa kuan siya pa Wisconsin Prairie. Prairie, mga pila ka miles? And 500 miles. 500 miles, mga one day of kuan driving. Sige. Good sige. luck, good luck. Kaya salamat. Sige. Sige, dali. Saka, itugnaw. Yeah. Kaon lang ko. Sige, sige. Kaon ta. Salamat, thank you. Ibalik. I-save niyo mo. Before ana, kanisa. Okay. I-save. Para sa susunod, na anak kay kon. Yan kung saan nga customer na pangidaan. Okay. Para ma-save na sa kwan. Before ka mudagan sa imong trip planning, tan-awon sa nimo ang ruta asa siya mo agi. Oo. Kay para ana, pahiyon mo kag sarnya. Lagi? I-X ni siya, i-X. Kanang kana 402 sarnya man na siya, diri ta agi dapat. Direct ka So 401 ka dapat, 401. So shape route, shape. Ang cut scale kay padung Balik ka dito gabas. Balik pa. Angle ka, wide turn. Para A new message has arrived. ka scale. Oo, Para ang timbang na to. mo. Storya lagi gihapon ka dito kuya. Okay, pula man. Okay. Pula. So basta green ka mo proceed niya. Pula, imo tong para makabalo sila. Para ilang i-green. Salamat kaya. Wide turn lang ka.
Pula pa, pula. Oh. Oh, ana. Pislita. Na, pislita. Kay pula pa man. Sige, pislita. Sige, pislita. Marlin Take the ramp on the LLDL. right. A new operating zone has been detected and is pending your acknowledgement for activation. Imong ilag on duty. On duty, border crossing ang remarks. Ayos. 94 na ka. Sige. Nanawag ko kay ako taka paybaon nga ayaw nagsunod na ako after sa border kay pa south naman ko. Pa 75 south naman ko. Okay na ka. Ayos na. Tawag lang ha og kaning na kay pangutana. Nya kumusta man so far na nawala-wala na ang kakulba. Basta tawag lang gyud ha og na kay kinahanglan pangutana. Bisag kanang kadlawon. Hi guys, good morning. Nandito ako sa may Wisconsin, I-90 West pa Winnipeg. Tapos nag-refuel ako. May kasama ako ditong nag-refuel. Yan oh. Power kaayo oh. Oh. Morning. Abot ah. Nag-meet up na naman kami after 2 days. Papasan ka? Wisconsin. Wisconsin. Okay, ako pa Winnipeg. Mag 4 hours pa ka drive. 4 So 4 hours kaming magka-convoy. O nag-refuel siya. Alright, okay kayo. Power kayo. Sige, ayo. Sige kuya.